Ang bango! Pag siniswerte nga naman mga kasinag, nakatira naman tayo ng langka. Ano? Oh, hohoy. Marami ng bukal. Ganda ng tubig eh. Pupuntahan ko pala si Mrs. kasi nagbabahog ng baboy. Update ko muna po kayo. Iniwan ko muna yung tindahan natin. Wala namang bibili. Nandito makasinag si Mrs. Yan. Ay, ay! Ay, ay! Gutom na, gutom! Opay! Opay! Opay, opay! Kain na, opay! Kumakain na si Upay. May naamoy ako lang mga kasinag. May naamoy tayong langka. Hinog na yata itong langka na ito. Daw, ayun nga, hinog na. Daw. Oh, hinog na nga talaga mga kasinag. Ang bango. Uy, hilaw pa yun nasa taas. Ay, hindi ko akalain na makakuha pa tayo ng hinog na langka. Pagkaswerte naman. Umagang umaga may hinog na langka. Hindi mo ito naamoy? Ha? Hindi mo naamoy? Ito? Naamoy mo na pala, hindi ko kinuha. Yan o. Walang damage. Masarap siguro ito mga kasi nagtinamisan. Ano mo yan? Ay, yung isa? Inanuhan ko na yung pinakuhaan ko yung nakaraan. Inungkal na naman. Doon mo lang sa kabila para hindi makalos ang katawan ng baboy mo. Iniwanan ko si Mrs. mga kasinag. Tawag nito. Baka may bumili. Walang tindero dun eh. Walang tindero sa ating tindahan. Wala pa naman bumibili. Oh, nahinog na yung langka dyan sa nakaambago. Nakadali tayong langka. Ngayon pala mga kasinag, maghuhukay kami ng bubon. Kasi nga po yung yung tawag nito, yung kinakabitan ng bumbahan namin na kinukunan namin ng inuman, naiiga na. Hindi na nasapat ang supply ng tubig dito sa amin. Kinakapos-kapos na sa tindi kasi ng panahon mga kasinag. Grabe pong init. Kaya ngayon maghukay kami. Kasama ko yan si Melvin. Tapos si Kuya Ding, baka maya sumunod na yun si Kuya Ding. Tatlo kami mga kasinag na maghukay dun. Kahapon nahukay na nila yun. Hindi nga tayo nakatulong kahapon, pero ngayon ayan, makakatulong na tayo. Napakahirap kasi mga kasinag kung mawalan tayo ng supply ng inumin. Kaninang umaga nga nagtabo na ako doon sa kabila doon. Yung tabuan ng inuman doon sa kabilang hukay. Nakakuha ako kaninang isang container at kalahati na said na yung laman nung hukay. Yung isang container naman dadalhin ko mamaya sa mga bata sa Bito, kasi hindi ako nakapagdala kahapon ng inuman doon. Mamaya ako magdadala. Grabe kasing mahal ng tubig din mga kasinag sa Bito. 60 ang mineral, kaya napakamahal. Sayang naman pati. Sayang din yung 60 pesos pambaon na yun ng mga bata. Kaya hatidan na lang natin. Tignan nyo naman ang palaya namin ang lalaki na ng bitak. Grabe. Dry na. Ito na mga kasinag. Yun.
Malinaw ang baga. Bakit ang lalabas doon ay malabo? Kuya. Stuck sa hose. Sabi nga po, ano po, ito na yung hukay mga kasinan. Malinaw talaga. Malinaw. Stuck sa hose yun dapat pala yun, inano ng binumba ng binumba. Binumbanganing na. Itong hukay na ito mga kasinag ang lalaliman pa namin. Kasi yung bumbahan doon sa amin, dito nakakonekta yun. Yung ano natin doon, yung bumbahan. Dito nakakonekta. Di ba napakalayo ng kinunan? Abot pa. Mahirap na ito pag hindi na naabot ang baldi. Oo. Mamutunan kita kaya. Oo. Pero pag ganitong naabot pa ang baldi, kaya pa. Mamutun. Tahuban ta ning tubugan na ini. Wala na makakaano dyan. Mas talaga yan kuya. Dahil na mo napagbumbahan mo yan kuyan at sa aga ng bumbang amay. Makatining ang tubig. Oo. Tanggalin natin yung bumbahan. Yung handle. Yung handle. Ang ganun mo yan. Oo, para para wala mo na magbumba. Kasi pag binumbahan mo, mabubugabog lalo. Alam talaga ito humbatan. At kung tatalian natin yun, tatanggalin lang yun. Eyo. Oo, yun. Patingin natin para makaano ng tubig. Ang kabit sa aga ng hapon. Ano? Dapat na wala maglimas. Marami ng bukal. Ganda ng tubig eh. Malakas na ang bukal mga kasinag. Si Kasinag, busy sa pagtatali. Talian natin ang ayos at para umano-man ang tubig, hindi pasukin ng tubig yung plastic. Ang pinasok ng tubig yan, lulubo ito eh. Mga kasinag, natapos na kami. Natapos na kami maghukay ng bubon, nung hukay na ginagawa namin, natapos na. Ay, salamat sa mahal na Panginoon. Sakto naman, umulan. Sana nga lumakas tong ulan na ito para masupply ng maayos yung bukal nun. Thank you Lord. Lakas mo. Para magaganda naman ang mga bukal ng hukay dito sa amin. Tama-tama mga kasi nagmerendalan. Ito na ng taon. Ay, magaling ko tayo. Ano? Oh, hohoy. Langhe. Puto ka na taon.
Siguro pambang ko. Tingnan natin kung matamis man. Kung matamis ang ating merindalan. Manalo! Matamis! Ito mga kasi na yung ano kanina. Kung maalala nyo, ito yung kaninang umaga kinuha natin. Katapos ko nga lang mga kasi nagmagmerinda ng langka na nakuha natin. Pagtapon ko nung ano, nung kinainan ko na langka dito, naamoy ko may hinog pa na langka. Ayan o, ito bango. Nakalangka na naman tayo, hinog na naman. Pag siniswerte nga naman mga kasinag, nakatira naman tayo ng langka. Tiya, o tiya no, may langka pa ulit. Langka ulit, langka. Bango. Ang bango mga kasinag. Diyan ka muna. Solve na. Ha? Hindi. Naku, ako yun doon. Busog na ako. Ano? Okay na yan? Tulungan mo ako mag ano? Ano nung hukay? Malimas tayo, malimas. Saan? Doon sa ano, nakawa. Akong balde. Ayan mga kasinag, dito naman ako maglilimas sa ano, sa hukay ko dito sa may kulungan ng baboy. No, naamoy namin medyo mabaho yung tubig dito. May namatay atang palaka. Kaya iba yung tubig. Ay kaik. Ay kaik. Opay. Ito yung ating dilimisan. Ayan o. Nakita niyo makasinag. Yan naman yung ating lilimasan ngayon. Nahukay. Arantayin ko lang si Mrs. At siyang makakatulong ko mga kasinag. Tagahila ng balde pataas.